What is up sa inyo mga kaibigan? It's your boy Boss Jam back at it again for another video. So yeah, samahan nyo ako ngayon, maglilinis tayo ng CPU. So this is just basic, lalo na doon sa mga gustong matuto or malaman kung paano maglinis ng CPU. So samahan nyo ako, let's go! Of course, kailangan nyo baklasin. Make sure yan, nakapatay yung AVR para walang power. Because sometimes yung mga CPU, lalo na pag yung matagal na hindi nagamit, is may mga ground. So yan, tanggalin nyo isa-isa. Huwag nyo siya papersahin lagi, okay? So hintayin nyo ma-loosen up. Yan. Huwag nyo sa yun, isang pagkakamali, huwag nyo dito ilahin dito. Yan, yan. Ilan? Yan. So nabaklas na natin siya. So yeah, labas na natin. Check naman natin itong isa. So medyo malinis pa siya. Okay, check natin ha.
Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Saglit. Pengi na mga ano. Kaya pambili Yossi. Ha? Ano? Nililinis ko yung mga PC mo ah. Tagay mo ba? Let's see kung gagana. Gumana siya. Well, yeah. So, technique lang naman dyan is yun, blower lang naman. So, para matanggal yung alikabok. Because, syempre, iba na yung lilinisin mo pa yung ibang parts. Magtatanggal ka pa. So, we don't want, again, this is just a simple cleaning video for your computer. So, iba pa yung pagpapalit ka ng thermal paste, yung mga ganun. So, we'll save that for another vlog. So, these are just the basic. So, by the way, mag-share din ako sa inyo kung paano nyo at least papabilis yung PC nyo, lalo na ito sa startup, ito sa boot up. So, one step that I've learned is, of course, alam nyo yung maraming apps na nagra-run ka agad, diba? So, what we want to do is to prevent some apps na in-install nyo na mag-run. So, I'll show you how to close those apps and avoid them from running lalo na pag hindi nyo naman siya kailangan kasi nagpa-process siya. So during the startup, yung mga apps na in-install nyo, like for example Steam, diba? Steam, LimeWire, yung mga ganun. So uTorrent, yeah, those are some example. LimeWire, tagal na nun, no? Tanga! Yeah, uTorrent, so nagra-run na siya automatic doon sa startup. So what we want to do is to prevent that para mabilis yung boot up ng PC. So I'll teach you how. So first, tanggalin natin to. So first is go to MS Conf. Yan. So go to startup, open task. So ito yung mga naka-enable. As you can see, yan yung mga nagsisimula ka agad, nagra-run. So all you need to do is, like for example, yan, uTorrent. Disable mo muna. So, onti lang naman because this is our PC. So, I already saved the dirtiest for last yung CPU ko. So, yun yung final natin ayusin. Okay? Samahan nyo ko. Thank you very much. Yan ang CPU ko. Linis, diba?
Thank you very much for watching.